Parehong nakatanggap ng parangal mula sa Nation Builders and Must Live Awards 2021 ang mag-asawang sina Arayat Mayor Bon Alejandrino at Mayoral Aspirant First Lady Madette Alejandrino. Pinarangalan ng dalawa nitong November 24 sa City of Dreams, Manila sa Parañaque City. Ang naturang award-giving body ay nagbibigay importansya sa mga negosyo, organisasyon at individual na mayroong hangarin sa pagtataguyod ng sustainable communities. Si Mayor Bon Alejandrino ay ginawaran ng Local Chief Executive of the Year bunsod daw ng kanyang suporta sa mga negosyong nagtiwala sa potensyal ng Arayat. So, I challenge each and every one of you as a public servant, we must move, we must fight for a new world, especially how to deal with the climate change. Kasabay ng pagsulpot ng mga establishmento ay ang pagsisiguro ng alkalde na hindi na isasantabi ang pangangalaga sa kalikasan. Kung di natin mamaalin ang ating kalikasan, saan tayo dadalhin? Kung tayo ang lalason at sisira, anong bukas ang bibigay natin sa ating mga anak? Ito na ang ikawalong Chief Executive of the Year Award ni Mayor Alejandrino mula sa Nation Builders and Must Live Awards. Isa umano sa kanyang legasiya ay ang gawing green community ang Arayat. Kaya naman puspusan ang kanyang pagsulong sa Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Akala, biro-biro. Parang nalis sa basura, parang nalis sa kalikasan natin. Akala nila biro-biro. Dito nakasalalay ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sa kabilang banda, pinarangalan din bilang Public Servant of the Year sa Arayat First Lady at Mayoral Aspirant Madette Alejandrino. Magtulungan po tayo nang sa ganon, ang ating bansa ay makahon na po sa pandemic. At umaasa po ko na ang buong sambayanan ng Pilipino kung magtutulungan at tutulungan po natin ang ating gobyerno, walang imposible na makakaraos po tayo sa ganitong sitwasyon. Ito'y para sa kanyang pagsiserbisyo bilang Assistant to the Governor of Pampanga bago ito nagdesisyon na tumakbo sa pagkaalkalde ng Arayat. Buong tapat ang pagtitiwala nila sa kakayahan ko na para matulungan ko ang aming mga kababayan na mga Arayateño. Si Ginang Alejandrino ang tumutok sa ilang programa ng provincial government para sa ilang senior citizen, estudyante at kabalen na nawalan ng trabaho o hanap buhay nitong panahon ng pandemya. Gaya po ng mga ayuda na nanggagaling po sa Kapitolyo na naging tulay lang po ako para maipahatid sa aming mga kababayan. Hindi rin tumigil ang mag-asawa sa pagtugon sa iba't ibang pangangailangan ng kanilang nasasakupan ngayong pandemic season. Mula sa pagpapakain sa mga frontliner, pagsasaayos ng COVID-19 vaccine rollout at pagbibigay ayuda. Lahat yan ay napansin ng naturang award-giving body. At ngayon nga na binigyan na rin ng green light ng pamahalaan ng pagbabakuna sa mga 12 to 17 years old, may pakulong inilatag ang mag-asawang Alejandrino upang mahikayat ang mga kabataan na tumanggap ng COVID vaccine. Ang bawat batang magpapabakuna ay may raffle entry upang manalo ng motor, TV at isang kabang bigas. Tatlong Honda TMX motorbike at tatlong 8 cubic na refrigerators plus tatlong flat TV 55 inches. May 60 sack na kaba na bigas na ipapamahagi ko rin po na consolation prize. Kinakailangan lamang umano na magpabakuna ang mga kabataan sa katapusan ng buwan at gaganapin ang raffle draw sa December 21. Target ng lokal na pamahalaan na maubos ang 20,000 doses ng bakuna sa kanilang 3-day COVID vaccination drive para sa mga kabataan. Samantala, ginawaran din ang bayan ng Arayat ng most sustainable and livable municipality in the Philippines. Rainiel Pawid, CLTV News.